magpatuloy na ta, magpatuloy ta kay perting bahua ang tik-tik, baho ang tik-tik, basig managan unyang mga chicks. Di, magagpas yan, di! Di, magagpas mo, sakit na kayo! Di, magagpas mo! Hulat sa! Magagpas mo, sakit na kayo na! Sakit kayo po na hulat sa mo! Dali na! Ay! Dali niya! Hindi, hindi ko nawag. Sakit na no. Ala, bigyan mo ayaw kong apil-apila ng tuli-tuli. Ba't ba nang tuli-tuli niyo? Wala na mo. Tala. Sakit kayo magtuli-tuli na. Patuli-tuli. Ayaw ko magtuli sa una. Karoon pa na ko natuli. Ayay, man mo. Dali mo naman. Amang tambal di ay. Nasi mo! Nabalisa. Nabili na akong tambal. Lang. Sabi. Sada lagi ng pagtuli sa inyo mo lagi mat. Manong sada man ang inyong pagtuli. Nganong sa ako. Nang sa maning ako. Be, tanaw be! Oh? Hala, nagungkag mo na! Lagi nabungkag na. Perting bahua ang tik-tik, baho ang tik-tik, basig managan unyang mga chicks. Hey guys, magpatuloy na ta, magpatuloy ta kay perting bahua. Kung di ko lang na perting gahia, ayaw ka balaka kay na ay atsa. Luslusan na brad kay aron mapalus, hiwaon ang panit utang nga ginamos. Uy, pataka ramang ka. Unsay ginamos? Bitaw joke lang mo at ko kung Valencia, magpatuloy ko dito og nurse nga dalaga. Ito'y od ang tiil magduwa ni magpatuloy na ta, magpatuloy ta kay perting bahua ang tik-tik, baho ang tik-tik, basig managan unyang mga chicks. Hey guys, magpatuloy na ta, magpatuloy ta kay perting bahua. Nga nga! Nga! Nga nga! Nga nga! Ay, ka! Baho nga tik-tik, ang ako ang nahanggap, kay ang nanuog nako labaw ko di ay piso. Di masabtan ang baho-baho pas imong lubot.